Ang mga Pilipino, mayroong isang likas yaman na tubig na nagdadala ng kakaibang kasiyahan sa bawat templadong yugto ng buhay. Tinatawag itong Nature Spring Water. Ang tubig na nagpapatanggal ng pagod, stress at nagbibigay ng kakaibang ginhawa. Sa bawat lagok ng malamig na Nature Spring Water, parang bumabalik ang sigla at lakas mo. Sa paminsang pag-aalaga ng katawan habang naglalaro ng paboritong sports, sa tahimik na pag-aaral, o sa masayang sandali kasama ang pamilya. Ang tubig na ito ay nagiging kaakibat sa bawat hakbang ng iyong buhay. Ang Nature Spring Water hindi lamang iniilawan ng iyong katawan, kundi pati na rin ang iyong diwa. Alamin ang kahulugan ng tunay na kasiyahan at kalmadong pag-ibig sa buhay sa bawat lagok ng Nature Spring. Nature Spring na yan! Ang kasanggamot sa pagpapahinga at pag-usbong. Nature Spring Water, ang tubig na nagbibigay buhay sa bawat damdamin. Refreshing at tunay na kalidad para sa bawat Pilipino. Nature Spring Water, naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature Spring Water, oh so right. Nature Spring Water, oh so right. Nature Spring Water, naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature Spring Water, oh so right. Nature Spring Water, oh so right.